pinakahihintay na kauna-unahang Binibining Barcelona 2026. The first ever Binibining Barcelona 2026 candidate number 7. Good afternoon, ladies and gentlemen. Buenas tardes a todos. Magandang hapon po sa inyong lahat. This is May Halocon, your host for today. And today, we are so fortunate to see and interview the winners of Binibining Barcelona 2026. Palakpakan naman tayo dyan. Marami po kami ngayong guests, mga 5,000 guests. Okay, so today, ladies, good afternoon. Now, I know that you're not that nervous anymore. Mapakilala nyo ang bawat isa. And now, sabi ko nga hindi na tayo ninenervyos. It's more of getting to know our Binibini, ang mga nanalo sa Binibining Barcelona 2026. Introduce yourself, Binibini. Good afternoon po. Ako po si Chelsea Andal Cariño, your Binibining Turismo Barcelona 2026. Yay! Congratulations, Chelsea. Thank you po. Yan, mamaya na ako magtatalong. Let's go to our queen. Binibini, can you introduce yourself? Good afternoon po. Ako po si Diane Isabel Perfecio Verdera, your Binibining Barcelona 2026 po. Yay! Palakpakan ulit tayo dyan. Woo! I'm super happy, ladies. Alam nyo, yung smile nyo from our first meet and greet, as we say, or yung meet up, same smile pa rin today. But the thing is, nung finals, talagang kita ko, sometimes, nanginginig yung faces. Actually, dalawa kayo sa mga nanginginig yung lips nung ini-interview ko kayo. Totoo ba? Pero no se nota que estaba tremolando yung ano, kasi you are both very poised nung time na yon. So, speaking of poise, today, it's not about the advocacy or such. Now, it's more of your experiences sa final, sa coronation night. And of course, meron pang mga special questions for the both of you. So, speaking of experience, can you tell me about the experience, vuestra experiencia en totalidad en Binibining Barcelona 2026? Okay, thank you for your question. May ganun pa rin. Thank you for that wonderful Ang question. experience ko po sa sumali po sa pageant is sobrang saya talaga. Nakaka-touch talaga kasi yo no pensaba que iba a llegar tan lejos y me iba a llevar una corona después de todo el trabajo que hay detrás y también junto con todas mis compañeras que hemos creado un buen equipo, que hubo mucho positivismo, amor sobre todo y ayuda entre todos y eso es lo que me llevo de experiencia. Y también que he aprendido también, bueno, he crecido como persona, he aprendido bastante, he sido muy segura de mí misma ya que yo salí de mi zona de confort y eso es lo que me llevo sobre todo en esta experiencia. Muy bien, mira. Ahora, and I thank you. Very good. As in, talagang maraming experiences na you cannot forget, no? Sobre todo, yung positivity. Desde el primer día, he visto esa cara de positivísimo, como dices tú, positivity, and as well, your answers. Until now, it's all the same. It never changed. So, congratulations. Thank you po. How about you, Diane? Tell me about your experience. Yung na-experience ko naman po during the Binibining Barcelona
Barcelona po was nakalabas din po ako sa comfort zone ko. I learned how to love myself even more and accept my flaws po. Tapos nakabuo din po ako ng mga friendship na unexpected po because nakikilala ko na po sila sa mga social medias but I never expected na magiging magkaibigan po kami and close. And during po sa Binibining Barcelona, I never felt po yung rivalry entre nosotros po. Like kung manalo po siya, manalo ako, or manalo po sila, like inaano po namin, parang chini-cheer po namin and everything. Yun po. Very good. And I thank you. You forgot. I'm just kidding. Oo, kasi actually, yung pageantry, it's more of sisterhood. So you're not just, hindi lang kayo nanalo as queens or binibini, you won as well experiences. So congratulations. Talagang madadala nyo yan until paglaki nyo. So speaking of paglaki, and as well yung sinabi nyo walang rivalry with each other. So who will you miss the most sa after the pageant? Of course, as I've said, you form sisterhood already. Who will you miss the most? Sino yung mamimiss nyo amongst each other? Ako po, like, in general po, lahat po sila kasi lahat naman po sila parang may nabigay sa aking saya. Pero yung natatak po sa utak ko si Magda. Kasi po, like, every time po kahit wala naman po kaming ginagawa, parang siya po yung nagpapa-live up ng mood. Lagi pong may sinasabi, may chika. Sa bawat interview po namin, sa bawat plano, never po naging boring pag nandun po siya. That's good to know. Y tú, Chelsea, ¿quién? Bueno, puedes mencionar a alguien en totalidad. ¿Quién lo vas a echar de menos? Opino también lo mismo que Dayan. Entre todas nos hemos llevado súper bien. Lo que voy a extrañar también es las risas con Ate Magda también. Pero en general, entre todas, porque había como muy buen ambiente y era muy familiar. La cosa que nos hacía más unidas y que nos hacía más conexión entre todas. Y yung mga marites kami. Now you know the word marites, no? Porque ahora, antes era chismear, gossipear, ahora marites. Muy bien. And this time it's not marites anymore because now it's you're the queens or binibini already. So, sabi natin, sino yung na-miss nyo this time? What is your favorite part of the pageant? Kasi talon-talon tayo ng question, no? What is your favorite part of the pageant? ¿Cuál es tu favorita? Mag-iisip ko pa. How about you, Dayan? Okay, more on sa pinaka nagustuhan ko po yung food trip namin. Yung pagkain po sa labas kasama po ng Catambayan. Tapos yun po yung mga practice po namin sa pagsasayaw kasi every time na parang kahit may mali, parang hindi kami naiinis sa isa't isa, parang tuloy-tuloy pa rin, ganun po. Ay, nice. Very good. Even though, kasi ilang months kayo nag-practice? How many? ¿Cuántas meses? January ata, no? Wow. So you've been together 6 meses. Opo. Habéis ganado no solamente amigas, también hermanas ya, Tapos digamos. natuto din po kami sa ¿Y tú, Chelsea? ¿Y cuál es tu parte favorita en el concurso? Yung naalala ko po, yung nasa van kami papunta sa Girona. Nice. Yung magpapa-photoshoot po kami. Yung nagbabanding kami sa loob ng van, kami lang. Oo, kami lang. Shoutout kay Kuya Ivan. Shoutout kay Kuya Ivan. O, diba, akala nila may rivalry entre vosotras, pero mira, en plan, esta parte no sabemos nada, porque eso es en plan, forma amiga, y habéis ganado hermanas, y es mejor que nosotros ya. Ahora sabemos, no solamente es un concurso, pero this time it's like a family, right? Exacto. Muy bien. So, hablando de familia, sino yung pinakaunang umiyak sa family nyo cuando habéis ganado? O yung pinaka-nerviosa en la parte de familia? Alam ko si Papa tsaka mami ko. For sure, for sure. Kasi si mami ko nandun sa
Sa lights, yung nandun si En backstage, sí. Donde está? Sa sound system, nakita ko, talong na talong siya kasama ni Tita Sheena. Claro, se ve, desde baba. Sí, es verdad. Oo. Tapos din natapos yung coronation, yung nasa stage po kaming lahat. Nakita ko yung tita ko, yung kapatid ng papa ko, na yakap niya po ako. Iyak ng iyak siya, tabi ko. Naiyak ka na rin. Actually, may umiiyak na sa mga audience. Nauna na sila sa atin ulit. And that was a nice experience, right? Yes po. Uy, alam mo, hindi na iyak, hagulgol na. Hagulgol na sila. Y es un día inolvidable no solamente por ti y también para tu familia. Exacto. Kasi din po, nakita ko yung mga kaibigan ko, relatives, family. Sí. Nandun sila sobrang saya, talong na talon, baka mamaya. Baka malaglag. Sí. Tapos yakap ng yakap kami. Iyakan din. So, Nice. super nakaka-touch. Nakaka-touch. Very good. And you will cherish it forever. Yes po. How about you? Parang ang tawag na natin, hindi na yung unang umiyak, your biggest fan na talaga. Who will be? Who is it? Ako po, yung biggest fan feel ko po si mama, tapos yung handler ko po, tapos si ate. Si ate. Kasi po, like, kahit po practice pa lang po, pinapractice ko lang po yung advocacy ko, yung yak. Naiyak na, ngayon naiyak na sila doon. Ganun talaga. Noong po, sasabihin niyo pong empath ako, pero feel ko mas worse sila sa Mas empath sila. Yeah, I remember, yung sa first, natin, na meet up, sabi mo, empath kami talaga. Tapos may umiyak na kayo, bawat isa. That's nice. And you will miss that as well. Opo, Nice. Okay, medyo doon naman tayo sa medyo nakakatuwa. Namaya ko na kayo paiyakin. So, what is the first thing that you do after the coronation? Después del concurso, el primero que vais hecho. Yung primero que vais hecho. Oh! Sí, Ano pero pa? celebrate. Celebrate. Yan. Celebrate po namin. With my family and yung Yay. mga mga pinsan ko, yung boyfriend ko po and everything. Yung pagkagano niya, celebrate. Ang social pa rin. Celebrate. Nagulat rin si Ivan. Sabi niya, uy. Ibig sabihin na, Gen Z po ang tawag doon, celebrate. Yeah. Nagulat yung mga audience. And then, yun yung pinakauna mong ginawa. Opo, yun po. Nag-celebrate po kami. Kasi gabi na din po kasi natapos eh. And lahat ng pagod na wala. Opo. Sulit. Nawala. Y tú, Chelsea, ¿qué has hecho después del concurso? Kumain po sa food point po sa restaurant ng tita ko po. O nag-shout out na kagad siya. Food point, sarap ng pagkain. Magkasama po kami. Yun, at saka sobrang nabusog kami. Yeah. Y también yung compartiendo la experiencia también, Exacto. ¿verdad? Perfecto. Siguiente. So there, how many times, sabi nga natin, when you were crowned, habéis escuchado vuestro nombre? Or yung name, did you hear your name when they called you as a queen? Or for example, our winner is Chelsea Andal. Narinig nyo ba yun? Or na-blackout kayo? Yung candidate number. Yung candidate number. Candidate lang. number. Pero parang inisip ko ako ba yung number 4? Totoo ba? Kaya nga na-shock ako. Ako yung Sa'yo. It's verdad, kasi meron ka pang tulala moment, Oo. no? Yun pala yung reason. That's Yes good po. that's good to hear. How about you, Dayan? Kasi 4 kayong nasa line nun. Opo. Ako din po yung candidate number, pero yung mostly po yung parang nag-click sa akin. Nagsitayuan po lahat ng naka-pink. Hablando de pink, napakaganda ng color. And that was a surprise, though. Sabi ko, may mga pink dito. Pero ang ganda. Kasi kalat-kalat sila. Tapos, yung isang area, pink talaga. May light stick po po sila. Naging K-pop idol. Naging Jenny ka na talaga. Pero ang ganda yung experience, di ba? You will never forget that. Kasi, alam nyo yung being binibini and the experience as well. At talagang matatatak sa isip nyo yan forever na yun. Kahit magkaana kayo, magkaapo forever na yun, 100%. That will be not just in your crown, but in your life already. So, speaking of the crown,
what is heavier right now? The crown on your head or the pressure of being a queen? Yeah, nakatingin na sa akin si Chelsea. Sabi niya, ate, translate please. Wait lang, meron akong sa'yo. ¿Cuál es que pesa mucho más este momento? ¿La corona sobre tu cabeza o la responsabilidad como una reina? Lo que me pesa ahora mismo es la responsabilidad que llevo dentro, porque detrás de esta corona pues hay trabajo, sacrificios, horas de trabajo también, la dedicación, y eso es algo que me voy a llevar siempre y no simplemente es en un concurso pues de belleza, sino que también pues refleja responsabilidades, empatía y hard work talaga, yung sasabihin ko. Sí, y también tiene y un advocacy también que tienes que compartir no solamente con tu familia, también por comunidad de Filipina, porque ahora eres Binibining Turismo y es otra responsabilidad, ¿verdad? Sí, Perfecto. y también es inspirar a los demás que todo es posible, nunca te detengas por el miedo y creas en ti, porque sé que podrías lograrlo. Desde el principio eres muy outspoken o eres muy tímida. Ahí va la cosa. La verdad, hindi po. Mahihain po talaga ako. Ah, mira As in. eso. Y mira. Yung sumali po ako dito sa pageant, mas confident talaga Very ako. good. At saka, hindi na ako masyado que ya no me da mucha vergüenza hablar con los demás y delante de todos y hablar desde el corazón sobre todo. Muy bien, pero no se nota. Pensaba que desde antes eres muy vocal, outspoken, porque siempre expresas muy bien dentro de corazón y también la cabeza. Pues muchas felicidades. Gracias a ti. Let's go to you, Dayan. What is heavier, your crown or the responsibility, especially with you, because you're the Binibining Barcelona 2026? So, ¿cuál pesa más for you? Of course, yung responsibilities po. Kasi yung corona, you can take it off and then put it back on. Parang kapag nabigitan ako sa corona, I can put it down muna and then ilagay na lang kapag ready na ulit. But like the responsibilities, you will always bring it even though nagpapahinga ka. Syempre, even though natapos na yung raining moment mo, na 1 year na pag-rain mo, because it's gonna build you as a person. Syempre, like you have to constantly remind yourself na you have to be the inspiration for a lot of young people. So, yun po, feel ko yung responsibility is nakaka-pressure po, but at the same time, it's something I enjoy because as what I can say po, yung advocacy ko po is to inspire other people to love themselves. Ayan. Sige, dahil nanginginig na naman yung voice niya, paiyak na naman to. Paiyak na naman siya. So, ilalighter ko ulit na naman. Yung So, Yung electric. en el escenario, cuando estabais ahí en concurso, how many times did you check your crown? If it's still there or not? Kasi, ya sabemos que la corona que lleváis ahora pesa un montón. Y además, es difícil para poner. How many times did you check? ¿Cuántas veces? Well, kasi po Gen Z naman po kami. So, simply sa photo lang, alam namin sa amin yung corona. Pero ang hirap i-balance. Es súper difícil balancear la corona. Un poco sí. A ver, yo es que tengo malit yung ulo ko. So, Actually. pero hindi naman nalaglag. Buti naman. Kaya pinalighter ka na naman. Oh, dito na naman tayo sa isa. So, what, na parang roller coaster of emotion. What was the more challenging? Answering the question or walking to these wonderful hills? What is more, cuál es, parang more challenging for you? ¿Cuál es mucho más difícil? Caminando con esos tacones que digo, yo me da miedo de mirar a vosotras caminando con los tacones o con pasarela con los tacones que tenéis, o si no, yung answering question and answer. Ay, ikaw muna ulit, Chelsea. Ako yung magpasarela with my heels kasi yung inches, hindi ko alam kung inches. lang.
mataas yung inches ko at alam ko na kabahan yung papa ko. Yung first time na kita na naka-heels ako, kabado po siya talaga. Pero yun nga, yung kabahan ko yung sa stage kung malaglag ako or matapilok. Pero carry naman po. Yeah, pareció mucho que estás intentando hablar en Tagalog. Muy bien, very good. Well, actually, we're telling Chelsea, you need to speak more in Filipino, and she's trying her best. Very good, good, good. How about you, Dayan? ¿Cuál es yung mas mahirap for you, challenging? The walking on heels or answering question and answer, or both? Ano po, like sa question and answer, hindi naman po sasabihin natin madali siyang gawin, but like as long na it comes sa dibdib, sa puso mo, and you're generally about what you're approaching about, it's not that hard to be true. Pero yun nga lang po yung sa heels, kasi feel ko kaming lahat, hindi po kami lahat sanay sa heels, tas ganun po kataas. Tas it's not about just like yung walking straight, it's about yung turns, yung pagsasayaw din po namin sa heels. Parang a lot of time po para masanay. Actually, I thought meron talaga kayo experiences walking with these heels, pero hearing it for first time na hindi kayo sanay, pero you did a great job. Kasi parang tumatakbo kayo, sumasayaw. That was so hard. But then, congratulations once again. So speaking of the crown, let's go back to your crown. If your crown could talk right now, what would it say to you? Ikaw muna, Dayan. Feel ko pa yung sasabihin sa akin, slay girl. Period. Tapos I think it's gonna be happy kasi parang alam naman niya yung nasuotan niya na tao is worked hard for that, Nice. and naging totoo. Paiyak ka na naman. Mag-change na naman ako ng Feel ko question lang na naman. po nanginginig lang talaga ako kasi di po ako extrovert. Parang kapag matagal na ako nagsasalita, doon ako kinakabahan. Totoo. Opo. Pero no se nota porque yung notes ng konkurso, actually lahat kayo, I would like to congratulate everybody. Yung kayong lahat, ang galing nyo sumagot. Yung expected ko, may magsa-stutter, may maghihinto, or iiyak muna bago sumagot. But then, yung prayers talaga worked. Kasi yung nagdasal kayo na sana okay lahat. And it worked so hard. Very good, good job. So let's go with you. Si tu corona pudiera hablar en este momento, ¿qué te diría? La corona me diría, Chelsea, lo has conseguido. Kinaya mo. Y estar super proud sa myself kasi he estado estudiando, trabajando horas extras, exámenes. Y claro, todo se me ha acumulado, pero al fin y al cabo todo es posible, como he dicho, y aquí estoy súper orgullosa de mí misma y sé que mi entorno también lo está. Muy bien, very good. Next, sige, papalight ko na naman. Now that the pageant is over, what is the first forbidden food that you ate? Ano yung pinakauna yung kinain na, well, madaya nga eh. Sa kanila kasi ang payat na nila eh. So walang forbidden food. Ano na lang yung hindi nyo ginawa? Lo que no habéis hecho, claro, estáis practicando, preparando para el concurso. Entonces, yung pinaka-primero nyo ginawa na hindi nyo pwedeng gawin because of the contest or the pageant? Ako po, reverse po yung ginawa sa akin. Kasi po nung earlier, pa po ng pageant, ang payat ko po. Like, mas mapayat po ako sa opo. So, sinabihan po ako ng hunter ko and yung magulang ko po na magpataba ako. So, parang, mas nahirapan po kasi I needed to eat 3 times a day. Ako po yung tao na minsan, pag pupunta sa work, parang walang breakfast. Hindi na po ako nagbe-breakfast. So, sometimes I only eat twice a day. So, parang napilitan po akong kumain twice a day. So, ngayon tapos na po yung pageant. Balik sa dating routine. Twice in a day ulit. Very good. Okay. Pero okay lang yun. At least, pares may something, different. Nag-gain ng weight. Very good. Congratulations. Because you need that. You need yung stamina na mas malakas. Good. How about you, Chelsea? Ano yun? Ano ba ginawa mo? Leche flan ba to? Arroz? Lechong kawale? ¿Cuál es? Actually,
Wala naman. Kasi, kasi yung dumating pa ako sa Pilipinas, galing po ako sa Pilipinas, yung kilos ko mataas po. Kasi galing ka sa Pinas after... Bueno, September po yung dumating ako. Tapos Okay. doon, hindi po ako diet or ano. Tapos yung sa December, nag-introduction po ako. Doon nagsimula parang yung... Naging conscious ng konti. Yes. Aha. Pero wala naman ako nag-diet or ano. Pero lakad-lakad, running. Yeah, pero kahit si Chelsea, tampoco no sabe que has perdido un montón because of the contest. Yeah, and congratulations. Yan, dahil dyan sa hard work. So, dito naman tayo. As gusto nyo medyo lighter na naman. How many selfies yung ginawa ninyo together with the crown? Ilang selfies ginawa nyo after ng contest? Ako po, more on how many TikToks I did. I did. How many TikTok? Very Gen Z. Very Gen Z. Yes. Selfies po, a lot. Pero TikTok, more. TikTok, ang Cannot cute. count. Speaking of TikTok, maybe ilan na yung followers mo Ay, ngayon? kakasimula ko lang It's po. okay, it's Kasi okay. yung ano ko po, dati po mahihayin ako. Parang super conscious ko sa itsura ko and everything. So ngayon, yung malaking pasasalamat ko po sa pageantry is like, I learned how to be more outspoken and Very good. to be more sa open po. So ngayon, kakasimula ko lang po sa TikTok. Congratulations. But then, sabi nga nila, it's not of the followers, no? Yes. Sometimes you do TikTok or you do your social media just for you. Yes. Hindi yun dahil sa paramihan Yes. ng followers. Yes, Yeah, very good. How about you, Chelsea? Ilang selfies ginawa mo ba being a Gen Z? A lot. A lot. Sobrang dami. Opo. At saka TikToks din po, pero hindi ko naman in-upload just for me. Yung Ang kita ko yung... cute. Oh, diba? Very Gen Z. Ang cute, ang cute. Kasi nga, I need to ask this kasi very Gen Z talaga. So, dito na tayo sa medyo, ito yung kinakabahan. Kasi nyo, ate, ano po ba itatanong niya? Sabi ko nga, it's more of kwentuhan today, no? So, speaking of kwentuhan pala, bago natin nakalimutan kong sabihin, we are here pala this afternoon at Western Union Ambassador's Office sa LIM. Yan, thank you to Sir Roger Rafanan and Ma'am Lolita. Palakpakan natin sila. Thank you for allowing us to do the interview of Binibining Barcelona 2026. Ito na tayo. So, what has been the most valuable lesson you've learned from the pageant? Yung talagang lesson na nakuha nyo from the whole pageant, not just the coronation itself, but the whole pageantry. Lo que habéis aprendido. Ikaw muna, Chelsea. Que lo que me ha enseñado es no simplemente es la belleza, sino lo que hay dentro de ti. La paciencia, empatía, también eso es lo que refleja y gracias sa pinag-aralan ko po naging nurse aid at saka educación infantil, pues me ha ayudado bastante los valores de yung responsibility, tratar a los demás, aunque no seamos compatibles o seamos como muy diferentes, hay que tratarlos igual. Bien. Y yun. Yun lang po. Sorry, Chelsea. Nagsasalita na ba ako ng marami? It's okay. Pero yun yung isa sa mga na-learn mo, no? What you earned from this contest, you earn more self-confidence, di ba? Kasi you are more outspoken. Si no lo has dicho tú, que no eras así. No se nota porque very outspoken ka talaga with yourself. Very good. Congratulations. How about you, Dayan? What has been the most valuable lesson you've learned from this pageant? Yung lesson ko po is yun din po yung confidence katulad po ni Chelsea and be humble po na kahit anong mangyari, anong sabihin sa amin na be humble because kami lang din naman po ang nakakaalam sa sarili namin. Yun po, thank you. Oo, humility. Very important yung humility. Kasi, especially sa Gen Z, I'm sorry to, not all, may mga Gen Z na sasabihin, ya lo sé, I know it already, you don't have to tell me. But then, being humble, and of course, yung
na willing to know more, yun yung kailangan nyo lagi. Kasi you have to be guided by the parents and marami pang kailangan aralin. At saka grateful din po. Yes. Yung tao na sa Paligid. Ayan, eto na. What messages would you like to share to those who supported throughout your journey? Yan. Ano yung, cuál son los mensajes que queréis dar a vuestros, no solamente yung supporters, especially the family. Let's go first with you, Chelsea. Especially kay Kuya Jam, my handler, my makeup artist, kasi since day one, nandyan para sa akin, yung nag-training po kami, kahit minsan pagod ako or pagod si Kuya dahil sa work, estaba ahí, ¿sabes? Nag-heels din ba siya? Hindi. Kasi parang ang hirap aralin ng heels. So, paano nila ituturo sa inyo? So, you're wearing your heels? Posture. Okay. Postura, Understood. Perfect. paano, ganun. How about the others, yung supporters mo? At saka kay Tita Sheena, Sheena ang mindore niya sa Espanya. Siya yung nag-craft ng lahat mga dress ko. Vestidos? Opo. Para mas glamour. Ganun. Yeah. And the Yung idea of the vestido came from you or collaboration? Alin po yun? De tus vestidos, ¿es colaboración entre vosotros o...? Yes po, kami po mas si Kuya Jam yung nag-design. Nice. Opo. Aha. At yung din. Tapos kay Mami Bel na since day one, nandyan para sa akin, sinasamahan sa mga practice at nag-aasikaso sa akin yung bumibili ng mga telas kahit hindi ako pwede kasi nag-aaral ako or pag lumalabas siya ng pasok, pumupunta siya sa mall or bumibili kasama din kay Kuya Jam. So, sobrang thankful talaga po ako kasi kung wala sila sa tabi ko, hindi ko to kakayain. At Speaking of tabi, andyan sa tabi mo, sino siya? At especially din po kay Papa na Umiyak na si Papa. Nagtatagalan ng luha. Napagod daw si Papa. na alam ko na proud talaga ako sa akin kasi madaming blessings na binigay sa atin ni Lord kasi Espera, estoy llorando. Kasi nag-graduate din ang kuya sa lahat na pinaghirapan ng mga parents ko. At pinagtapos din yung pag-aaral namin. Tapos alam ko sa pageant hindi lang en plan may magastos din pero hindi naman yung importante, yun lang yung pasayahan lang ako. Yun lang. I love you, Papa. Sagot po, Papa. sabi niya sa Gen Z, likewise. Naging Gen Z rin si Papa mo. Yan, mamaya yung mga friends, dun tayo mamaya. Pero dito muna tayo sa special ones. Mamaya yung mga fans and supporter. How about you, Dayan? Si Dayan talagang hindi pa siya nagsasalita. Nakikita ko na, teary eyed na. Yung contact lens. Pero sino kaya mas malakas kasi umiyak, si Mama o ikaw? Dayan? Sino yung mga, talagang, yung naging supported you throughout your journey talagang as in day one? Yung magulang ko po, si Mama. And yung friend po niya si Ate Melody. Kasi parang silang dalawa yung lagi magkasama. Every time may practice ako, nandun po sila lagi. Tapos, especially my handler, Yes. si Mommy Angel. You gained one more mommy, di ba? Yes. Tapos yun, thank you din po sa lahat ng tao na naging present sa practice ko and kanila Tio Nilo, Tia Gulo for crafting my eco costume. Kasi sila po yung nag-design, sila din po yung gumawa, sila din po yung nagharap ng paraan para dalhin pa galing Pilipinas yung mga nilalagay nila. Totoo ba? Opo, galing Pinas po lahat yon. So, nice. recycled po talaga siya. Nauna ako umiyak, no? Natamaan ako ng hangin. Okay. Para sa inyo, what does the crown mean to you? Ano yung significance ng crown for you? Ikaw muna, Dayan. Victory po dahil sa hardship na kuha din po yung corona, and of course responsibility and yung mga more victory most of all po.
and True. yung responsibility. Very Yes. good. Kasi nga sabi nga natin, you're not just a winner. Yes. Ngayon, forma parte ka ng komunidad. Okay, eres Binibining Barcelona 2026. So they're looking forward, not just you as a person, but always pagtutulong na rin sa organization. Kasi dito kayo sa organization, Yes. naging Binibining Barcelona. How about you, Chelsea? What does this crown means to you? The crown means to me, La corona, que, sí, yung sí, la significado, corona sí. para mí significa blessed and grateful, y que yo considero que todo esfuerzo tiene su recompensa, y que igualmente todas las candidatas somos ganadoras y Correcto. todas tenemos la corona. Actually, totoo yun. Kasi, sabi nga natin, ang di lang corona ang napanalunan nyo. It's more of experience. Not all ladies like you can join this. That's why we would like to thank the parents. Kasi, without them, hindi nyo masusurvive yung, yung whole journey. Kasi, sabi nyo nga, mahirap. Mahal. Practices, Gastos, mahal. yes. And of course, yung time talaga. Yes. It's more of devotion. Yes. Yun pa lang sabi nga ni Ivan, medyo sumakit yung ulo niya sa practices kasi hindi kayo mapagsama-sama makompleto, opo. because of work and Opo, school. opo. So, normally, mas nahihirapan kami sa ibang mga candidate. But this time, sa inyo kasi nga, you are more of multitasker. Yes. So, speaking of multitasking, can you multitask your crown or your title to being you? For example, estás estudiando, trabajando, can you do multitasking as well as Binibining Turismo? Desde mi experiencia durante my journey, I think yes. Kasi hay equilibrio. Si sabes equilibrarlo, pues allá puedes y lo puedes conseguir. Muy bien, perfecto. Entonces, cuando yung organization te va a llamar a ti, que necesita tu apoyo, no solamente por ser guapa o por estar allí, podemos contar contigo. Exactly, yes po. Muy bien. Naka-record po yan, mga kababayan. Bawal lumabsent. How about you, Dayan? Katulad din po ni Chelsea, yun po, feel ko din naman po, kakayanin ko din pong i-handle yung pagiging binibini po and yung everyday life ko po. Opo. Kasi being present is very important, Yes. especially ngayon may title na kayo, hindi na lang candidates. And you're not just representing your province, now you're representing Turismo and as well Binibining Barcelona 2026. Ano yung pinaka-hardest part ng konkurso? Para ti, ¿cuál es? Ya no vamos a hablar del tacones, eh. Ahora, ¿cuál es yung pinaka muy difícil na I parte? think yung mga isipan ng mga ideas, ng los vestidos, yung eco-costume, tapos yung maghanap ng mga telas talaga. Mahirap talaga. Kasi I think sa Pilipinas mas mga maganda at hindi masyado mahal. Pero no lo sabía que pensaba en los vestidos, habéis comprado que ya están hechas, en plan, yung ano na siya, ready to wear. I did not know that it came from scratch. Yung gown ko po galing sa Pilipinas. Tapos le han añadido pues tela. Vale, entendido. Sí. Sí. Tapos yung eco-costume, dun talaga nag-effort sila. Muy bien, muy bien. How about you, Dayan? Yung pinaka-difícil para ti en parte de concurso, ¿cuál parte? ¿Cuál? Yung pressure po of proving myself, yes. Yung ano din po, yung paggagawa din po ng eco-costume, yung pag-handle din po ng time, kasi minsan po sabihin mong may work ako, tas day off, like hindi ko po na parang na-enjoy yung off kasi may practice sa saya, may practice sa pasarela, mag-fitting ng damit, so parang Super hard. opo, yung pag-multitasking po, dun ko po naranasan na parang kakayanin ko po ba, but like here I am. Yes. So meaning we can count
on both of you kapag kailangan kayo ng organization. Yes, Kasi we know that the organization have a lot of plans to everybody. And at the same time, mapapanood nila kayo sa June 20 sa Independence Day wearing their Filipiniana. Filipiniana. And are you excited? Of course. Oo nga. Kasi Kasi makikita. Go. Minsan lang yung gagamitin yung gown. Yes. Diba? Yes. Tapos yung sa arko pa po, parang Yes. mas yung mga non-Filipino pa makita po yung mga ganda True. namin. Yay. Tapos ng ganda po ng kultura naming mga Y Filipino. además es la primera vez que vais a participar en Día de la Independencia. Yes. And you're gonna be the queen. Yes. Wearing your gown. O diba? Hindi yun normal because meron yung mga yearly talaga na nando, but this is your first time to join and participate. Are you excited? Yes, of Sobra. course, opo. Aling tako ng gagamitin nyo. Tapos ang init pa. I know. Yung makeup, girl. I know, so prepare tayo doon. And yung crown pa mabigat. So speaking of mainit, what can you say about your supporters and fans na nandun that they're very, parang, the time that we were in Aquarela, it was so hot. Yes. Que hay gente que tenía que salir de la acuarela porque somos mucho y además por chillar, gritar, for the cheering, I think it's more of carbon dioxide na in-exhale nila kaya mas mainit. What can you say about your supporters? Ayan, friends. Sa tingin ko, yung nakita ko sila, wala naman lumabas kahit mainit. Ayaw ma-miss yung Opo. moment. Kahit sigaw ng sigaw, talong ng talong. Tapos yung pawis nila, pero nandun pa rin sila yung... Tu mensaje para tus amigos o yung supporters que han estado? Super, super grateful ako na estaban ahí apoyándome en cada momento y siempre diciéndome lo bonita que estás y también que... ¿Cómo se dice? Lo orgullosas que están también y que se han dado cuenta de que no simplemente por mí es la belleza, sino la gente que tengo alrededor apoyándome, queriéndome y eso. Payak na naman siya. Nice. Que no se esperaba nada de mí que podría conseguirlo y más la gente que he estado con ellos durante muchos años. Ole. Ayan, go tayo kay Dayan. Congratulations. As in, marami ka ring supporters doon. Actually, palakasan sila. Hindi ko na alam kung anong sinasabi. 2, 4, 3, 5, 6, 7. Wait lang. Wait lang. Napaus kami. Naalala ko po sa pre-pageant, yung sa talent, may sumisigaw ganon. Sabi mo, pito ba yan or sigaw? Oo nga. Actually, I don't know if it's silbato o sigaw. po yan. So, mali tayo. Akala natin may dala nagsilbato. Pero sigaw pala. Sigaw. Totoo ba? Wow. Y el día siguiente estuvieron afónicos todos pobres. Culpa mo. Wala nang boses. Yeah. Bueno, nosotras dos, Grace y yo, hemos quedado sin voz porque tenemos que decir, excuse me, un poquito de relajamos. Nada, no se puede relajar todo. How about you, Dayan? What can you say about your supporters, especially your friends? Thank you po. Super grateful po ako sa mga support nyo. And thank you for believing in me. And yung corona po is para sa inyo po. Yes. Very good. And what advice, ito, last 2 questions na lang, no? For here is, sabi nyo nga, you're very proud to wear the crown. So, ano yung parang legacy na gusto ninyong maiwan? For example, ano yung pagkatinawag na Binibining Barcelona, Dayan, ano yung pinaka legacy or nombre, attitude na ma-recognize that's Dayan? Ano sa tingin mo yung iiwan mo? Bukod po sa pagiging iyakin, sana po yung maiwanan ko pong legacy is the one who, yung madaming nag-doubt sa kanya, but
Ay, Yan na, paiyak na. na keep on believing yourself and be strong always. Yes. So meaning, yung pagiging resilient na. Yes. Yung marami nag-doubt sa'yo, pero at the end of the day, you got the crown and at the same time, you're being so strong. Yes. Yan. Pag tinawag na Dayan, resilient and Iyakin. strong. And iyakin. Class yung iyakin. How about you, Chelsea? Cuando vamos a decir el nombre Chelsea, le decía que yung magsosonar, ¿cuál es? Super confident. At saka yung no dejes que el miedo te frene. Muy bien. Y inténtalo porque nunca vas a perder. Si no lo intentas, no lo vas a conseguir. Correct. I agree with that. Yan nga. Diba? Parang, for example, you don't know how to swim. Pag hindi ka nag-try, you will never learn to swim. So, that's good to know. Ngayon, ito na yung pinaka-favorite part ninyo. Shout out. Shout out meaning, you will, parang sasabihin nyo yung mga names na gusto yung pasalamatan. Nakalimutan ko sabihin na magsulat kayo ng nombres, no? Vale. Desde el primer día hasta ahora, yung nag-support sa inyo, especially yung mga gumawa ng gown, your makeup artist, and special shout out kung kanino man. So, what's your shout out? Alam mo nung Binibining Barcelona? Ay, nung Inang Mutya, nag-shout out kami, ang haba. Ang haba. Ang haba. Ayan. So, what's your shout out? Shout out muna sa mga parents ko at saka kay mama ko na sa Madrid, na daddy ko din, sa family ko din sa Pilipinas, sa Pasig, sa Bacolod, Negros Occidental, sa Pangasinan din po, sa Manila, at syempre sa Batangas, Yay! na que creyeron en mí. También magpapa-shoutout din ako sa kay Kuya Jam, Your handler. my handler, kay Mami Rosbel, kay Tita Sheena, yung din sa mga best friends ko, kay Kathleen, Yan. Tutuwa sila niyan kasi makikita nila, mapapanood nila to sa Catambayan channel. kay Charles din, kay AC, at yung Spanish ko na friend na pumunta sa pre-pageant at sa coronation night, si Jana, na sobrang saya siya talaga. Yung sabi daw, wow, It's another ganun yung experience. kultura ng Filipino, ganun. That's good. That's good. Sharing culture with Yes, them. No? Nice. Tapos din sa mga family ko, kay Tita Afe din, kasi siya yung pinadala yung gown ko, sobrang ganda. Sa pinsan din ng Kuya Jam na pinagawa yung gown. Sino pa? Kay inay ko din nasa heaven, na alam ko na She will be nag-guide, me ha guiado en todo el momento. Y sa mga nanays ko din, Dami nun, nanay. sa mga nanay, lahat ng mga nanays ko at saka titas, titos, na super proud sila sa akin, na sabi sa akin pag pinakikita nila ko sa kalye, sinasabi, kaya mo yan, Ay, nice, ganun, opo. That's good. Talagang, ang marami kang supporter. Sa dinami-dami naman nga. Sabi ko, hindi ako nagpalista, pero parang memorize mo lahat yung nombres na sasabihin. Congratulations and let's say thank you. O, go. Meron pa. Anak talaga ni Rosebell. O, go. At especially din po kay kuya ko, kahit minsan hindi masyado kami nagkikita sa bahay kasi busy na sa pag-aaral. Nagme-message sa akin yung kaya mo yan. Nice. Los mensajes así que te tocan de Claro. que estás súper orgulloso, pues eso es lo que a mí Apoya más. sí, me ha dado mucho apoyo también. Nice. Thank you. Thank you so much and congratulations once again. How about you? Ito, hindi ko alam kung ilang luha ang iluluha niya. Ay, Dayan. Ayan, ang biggest shout out from sa iyong mga friends, supporters, family, who did your gown, everything, everybody.
First of all, thank you, Lord, for guiding us po and making this pageant successful. And thank you din po sa magulang ko na nasa Pinas and kay mama po, sa mga kaibigan niya po, kanila Ate Melody, kay Ate Angel po for guiding me kasi wala po ako talagang kaalam-alam sa pagpa-pageantry po. And thank you din po sa pag-believe sa akin. Thank you din Sila. Ay. Thank you din po sa mga tito-tita ko, kay Tio Glo and Tio Nilo, kasi sila po yung naghirap sa eco costume ko. Thank you din po sa kuya ko sa pagdadala ng mga kailangan gamitin para mabuo po ang eco costume ko and sa pagdadala po ng evening gowns ko. And thank you po sa mga nagsusuporta sa akin ng mga taga-Oriental Mindoro, sa OMA po, sa mga taga Davao na nasa Pinas, and sa Cavite po kung nasan po yung tatay ko. Maraming salamat po. And thank you po sa Catambayan. Kasi Talaga naman. Nireserve niya talaga yung Catambayan challenge. Kay Kuya Ayan, sige. Ivan, Go and... Kuya Norma, at sa mga organization. Ilang sigaw ba yung ginawa ni Norma? Wala Sa naman. location. Ulit. Ganun siya Ay, sa totoo ba? practice. Ulit. From the top. Yung blocking. Ulit. Yes. Ulit mali. Ulit. Actually, parang hindi... Pero hindi yung masyadong stricto. True. Yung parang, ay, ganun po yung sabi. Don't worry. Mas nagsuffer siya sa 10 na inang mutya noon before. Pero 6 lang kayo. Ang nagsasuffer siya noon, yung hindi kayo mapagsama-sama because of work and school as well. So, alam nyo, ladies, as I have said, this pageant is not just a pageant para mag-compete kayo sa isa't isa. It's not a competition. It's more of sisterhood, and as well, you experience na natutunan nyo from day 1 until coronation night. And I hope hindi matapos dito yung pagiging sisters nyo with each other, because you're gonna be together, as I have said, June 20 sa Independence Day. So, can you invite them to watch you sa ating Independence Day? Okay. Inaan niya na. Yayahan? We invite you. we would like to invite you po this June 20 Saturday sa Arco de Triunfo po para po sa Independence Day. Madami pong mangyayari doon. Nandun po kami mga Binibining Barcelona, yung mga upcoming Inang Mutya po, and a lot of people who's gonna perform there. And yung mga stand po, yung mga pagkain. Yun talaga important, Yes. no? Opo. Yay. How about you, Chelsea? Can you invite them ahora en español? Estáis todos invitados a la celebración de la Filipiniana en Arco de Triunfo, donde nos veréis a Binibini, Inang Mutia, la pasarela y también la comida tradicional, la cultura. Feel ko kayo lagi excited, no? Ahora, estamos súper emocionadas de también pues el desfile, que también pues gente que no sea filipina, que sea de otras nacionalidades, Correcto. pues prueben la comida filipina y vean la cultura que llevamos dentro en la Claro. comunidad. Sí, por eso estamos súper orgullosos, porque esta vez vamos a celebrar en Arco de Triunfo y hay un montón de gente que no son filipinos solos. Podemos compartir con ellos no solamente la comida, sobre todo la cultura y tradición. Exacto. And speaking of tradition, as tradition here in Catambayan Channel and Filmcat, talagang nagpapasalamat kami sa inyo, sobre todo sa inyong mga parents, for supporting our Binibinings from candidate number 2, 3, 4, 5, 6, and 7. I hope next time magkaroon ulit tayo ng Charla pa. Kasama sila kasi talagang this is all your hard work. Yeah, with or without crown, all of you are winners, winners talaga. And speaking of thank you, we would like to thank once again Catambayan Channel and Filmcat for having this kind of pageant talaga. Kasi alam nyo, tinataas nila yung antas. Wow, napakatagalog. Antas ng pageantry. Kasi sabi nga nila, the quality that you gave last sa Aquarela, parang nanonood kami ng Miss Universe. That's why congratulations. Not just with you, because of course sa Catambayan. And we would like to thank once again
ang nagbigay tahanan po sa aming interview. And ang Western Union Ambassadors, Aline, maraming salamat, Ma'am Lolit. Palakpakan naman natin si Ma'am Lolita Rafanan. And of course, Sir Roger Rafanan, isa sa mga pillars ng entrepreneur dito sa Barcelona. I hope in the future magkaroon din kayo ng sariling business na Filipino business para hindi mapuputol doon yung legacy ng pagiging Pinoy. So that's it. And I hope you nag-enjoy kayo sa ating interview kasi kami mas nag-enjoy actually. Mas nag-enjoy kami and I hope the experience is not just ngayon lang yung experience and of course hindi lang ngayon yung pagiging binibining. Marami pang plano ang Catambayan channel for you. And last but not the least, talagang yung pinaka-last talaga, say your farewell sa kanila. Mag-thank you na last and then mag-goodbye as a binibini. Go, let's do this. Okay. And once again, kami po ang Binibining Barcelona 2026 and Binibining Turismo 2026. thank you for having us. Yay! Hindi ko na makapagawa yung turn ninyo in such. Wag na. Tapos na yun. Thank you so much, ladies and gentlemen. I hope you had a great time as we are kasi talaga nag-enjoy kami. Talagang wala na dito yung Tagalog magagamitin ko Filipino. Maraming salamat po. This is my Halokon, your host, and our beautiful Binibinis, Diane and Chelsea. Congratulations. And thank you so much. Have a lovely afternoon, ladies and gentlemen. Yay!